Akin niya, sa nilalas niya, uya ko dyan. Wala ang trabaho na makasabuyo ka, bando, pangkitan. Nakabigyan ko yung bilis. Ikaw gusto mo, ang kuya mo. Kuya ko yan. Kuya ko yan. Ha? Kuya ko. Yung kuya mo niya ako ano. Wala po yung Kapalitin ba? Basta mo nga yan. Basta na kung diba ho. Saan na kung diba? Hindi mo natin. Wala naman din, kasi nagsusugang mo ng pagkain. Ito naman ko. Dahil niya. Red! Ganda na ako. Ganda mo sa kaya ba? Kaya mo. Ito naman. Kaya ba? Kaya kasi. Hindi mo sa kaya mag-istila ka halay. Kung mag-aal sa kuya. Kinada yan ang balik. Hindi yan. Tama. Sila kaya marunong sa ulan, kaya marunong sa ulan, kasama sa lahat, yung mga ang mga trabaho, ganyan yung trabaho mo. Ako na pala sa karamidad. Kasi mo lang nakamili sa pag-ulita rin. Kasi mga ngayon, ito yung raka. Nakasay, kamalig na yan. Kamalig na yan. Ay, kamalig na ako. Hindi na. Kaya kung lumaw. Ay, sige. Ay, card mo. Kulang pa. Ito gusto ko nga card. Hindi mo ipapansa ulit. Yan yung silang ko. Suratan mo niya ako sa sinanindo. Pwede sa card. Pwede mo kasi sila nga pa. Hindi ka rin. Okay lang, siya bilangan mo. Ako? Tagapok ba ka eh? Huwag. Ako pa niya ako kaya yung pagkulang na ka. Ay. Nakita mo, hindi ka mag-iskila dito. Pati ka kaya, paano mo? Dahil minsan, benepisyo. Ay, mabatang lo, nabuto. Wala kang kaya. Ay, hindi ko sila kainisin sa harong. May kainisin. Hindi, ano mo? Oo. Wala ka karakaduan. Maraya min. Kaya pinabayaan mo sana. Kadyo na sa kanila. Kaya ko. Kamara, ano yun? Naka-eskwila? Wala sa siya ba? Wala sa siya? Hindi ko kami. Kaya ko dyan eh. Ano, teacher pala? Ito nga ito. Wala, ano eh. Hindi, ayan yung hali ka. Wala ko siya. Kaya ka. Kasi ayaw din dolo. Ayaw ko ang mga sapat mo. Ayaw din yung mga ate mo. Kaya siya ko. Ang ganyan sa pag-apat. Tama ang sabi niya. Tayo sila. Saan ba na tutugan ka? Wala niya ako. Ayaw din dolo. Kuya, kung ganyan, ay dito sa mga atin. Ito, meron dito sa mga atin. Say mo. Hindi ka mulong. Ako yan naman lang. Ato di ka mulong. May tinda ka kang orisol. Kasi gano'n ba sa COVID na nagubra sa orisol? Diba ka? May burapon. Ay, hindi din tubig. Ano?
Ilang taon na nag-ibig. Buwan kayo mo. Nakulat na ko mo. Bako. Bako na ito. Sa akin ito. Ano na sana? Ano ito? Ganito din. Ilang ibig. Kasi doon hindi kami sa magbakal sa bakit ko? Pero tubig. Hello. Buwan eh. Bakit ko ba yung sa iyo?